hapon sa inyo mga tuga. Good afternoon everyone. Gusto ko magpapagalaw ng Lunes na naman. Inibahan naman sa inyo sa loob na simana na sa tuyang takusugot at sa tuyang mga aking sariling handog, laging tapat at laging tugon. Naririto daking Panginoon. Minsan na mga panahon, minsan nahuluya kita, pero kay Puhan Manggiraray, patusugod ka, no? At nanikinig ka, will to live. Alam mo, yung ka rin will to live mo, mahalaba sa imo ang buhay. Kaya mga tugan, ibuon tayo mga tugan. Kaya, siyempre, ang magtugod Manggiraray, importante talaga ang pagtugod. Kasi, kunyara daw mga tugan, sa tuyang pag-urulayan, ang manunod sa pagtugod, bakulaon ang nagigibo kang sarong-tawong nagtutubod. No? Kaya yan sa tuyang pag-urulayan. So welcome po kamo gabos sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butubasi OP ng the University of Santo Tomas de Gaspi at nga daw ang tutunani sa tuyang pag-urulayan ang manunungod sa pagtubod. Sa pagtubod ka. Ano pa sa pagtubod ka minsan baga? Ayun, paano sa tuyang pagtubod? Pagdawag ka mo sa tuyang programa, kailan magdawag pala? Hindi magdawag mag-text sa kuya. Message ko ako, kung habang ko ng tarang, mag-message sa kuyang cellphone number, sa Disney sa Facebook. Dapat ito ang mga ararayuon sa Japan sa tuyang pinsan dyan Manay Baby sa Manila si Manay Ampli si Lulungaba sa Pakulo dyan si Malo si mga taga-Katanduan marayuon ang istitig sa Sorsogon si Manay Sali si Manay Sol o si Manuel Vergara Dudong Kituya yan mga tugang. So pwede ka mo mag-share sa kuya, okay? Pwede ka mo mag-message sa kuya, kung pwede ka mo mag-upload sa Messenger, no? O mag-upload ka mo sa 0925-811-3851 or sa cellphone sa Globe ko 0966533845, no? So sa tuyang pagkadara ng Google kita, no? Kung gusto mo magkakapot, no? Pero sa tuyang ikpadagos inihong magayuno na pag-uurulayan ano nugutin talaga sa pagtugod. Okay? Ganyan mga tugang, bago kita magpadagos na sa tuyang programa, siyempre, mga no? Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakaman asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami minapoon kasamuyang programang Marahay na Hapon. Inahagad po namin sa iyo, Panginoon, na bendisyonan mo po ang himpilang ito ng DCGB. Lalong-lalo na po ang may-ari ng DCGB, ang nangangasiwa, nagpapatakbo, namamahala, at lahat ng mga nagtatrabaho sa DCGB. Tulungan po ninyo kami. At lalong-lalo din, bendisyonan mo rin ang mga taga-pakinig at taga-subaybay ng DCGB. Pagpalain po ninyo kami. Iligtas po ninyo kami sa anumang mga disgrasya, anumang mga sakuna, at lalong-lalo na Panginoon, iligtas po ninyo kami sa kasalanan. Kasangkapanin po ninyo ang himpilang ito ng DCGB na maipahayag lagi ang kabutihan, ang katotohanan na hindi lang nagbibigay ng impormasyon, kundi po ang DCGB nagbibigay ng inspirasyon. Kaya
kasangkapanin po ninyo. Ngayon lumalapit din po kami kay Mama Mary sa dasal na memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkos kami yung digin at kaawaan. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Okay mga tugang, ipadagusta sa tuyang pag-urulayan ngunya na aldaw na Lunes, manunood nga ni Iniho sa pagtubod. Ngayon, siyempre, palagi ang salita ng Diyos ang ating pinagkukunan o hinuhugot, doon tayo humuhugot ng lakas sa salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo po ngayon ay galing sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 9, chapter 9, verses 14 to 29. Ito po ay mga ginawa ni Kristong milagro. Sabi kasi ng mga alagad na hindi daw nila magawa yung milagro. Sabi ng mga taga roon, sabi niya, Guro, dinala po namin sa inyong mga alagad ang aking anak, pero hindi nila napagaling. Kaya sabi tuloy ng Panginoon, kailan pa kayo ay mananatili sa faithless generation? Faithless generation. Alam mo, itong problema ngayon ay mga faithless generation. Yung mga henerasyon na sinasabi natin, kulang ang pagtubod. Kasi, kanino ba tayo talaga nagtutubod bunyan? Sa Diyos ba tayo nagtutubod? Siguro, nainanggano. Kaya nga mga tugang, parumdum sa tuwid diraray na sa Diyos kita kwada pa magtubod. Kaya nga, sabi ng Panginoon, nang tinanong itong, kasi masamang espiritu inalian yung kanyang anak. At ito nga, bakit? Sabi niya, madalas siyang ihagis sa apoy at sa tubig upang patayin. Kung kaya magagawa kayo, mapangyari ang lahat ng may pananalig. Yan ang sabi ni Jesus. Ulitin ko, mapangyayari ang lahat sa may pananalig. Kaya kung may pananalig tayo, talagang malaki po ang mangyayari. Alam mo, nasabi ko na siguro minsan ito sa inyo, isa pong pelikula na pamagat Breakthrough. Istorya po ito ni John Smith doon sa Amerika na wala nang malay Pero alam mo, hindi sumuko yung nanay niya sa pagtiwala na mabubuhay yung kanyang anak. Yun. At dahil yung mga tao din nanalangin. Kaya sabi ng Panginoon Jesucristo dito manalig po kayo. Tutulungan ninyo ako bagamat ako'y nagkulang. Sabi ng bata. Ito alam mo, napakaganda dito. Ang sinabi ni Kristo sa kanila, na talagang lakasan natin ang ating paniniwala. Okay? So, yun talaga minsan panalangin. Panalangin po ang malaking tulong. Sabi nga, prayer. Okay? It is true prayer. Kasi malaki po kasi ang nagagawa ng taong naniniwala. Okay? So anyway, babalik po ang iyong lingkod at sa tuyang pagbalik, siguro nabasa ninyo na ang Ebanghelyo ngayong araw na ito mula sa Ebanghelyo ni Gospel according to Mark chapter 9 verses 14 to 29. Hinawakan ni Jesus ang kamay
ng bata at ibinangon. Okay? So yun. So napalayas ni Kristo ang masamang espiritu. Hindi napalayas ng mga alagad ni Kristo ang masamang espiritu sa batang pipi at bingi. Okay? Kaya lumapit sila kay Kristo. Nga lang, sabi ni Kristo sa kanila, kinakailangan manalig. Ano kasabi ni Kristo sa kanila? Mapangyayari ang lahat sa may pananalig. Okay? Importante yan, ha? Anyway, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Ang oras ko niyan ay 14 minutos, makatugang malipas ang 1:00 ng hapon. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Total linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Ang Blue Normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. High blood pressure na solusyonan sa Doc F Mixin Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixin Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho'y walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. Alternativoshop.com. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Self-Start Grind, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores
nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang marayrahay magayuno na programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuyang ganing pinagurulayan mga tugang ang manunungod sa pagtubod. No? In English, it is called faith. In Tagalog, it is called pananampalataya o tiwala. Alam mo, tugang, so mga alagad ng Panginoon ay nilapitan ng tatay na ang kanyang anak ay mayroong sakit. Pero ito ang sabi ng tatay, lumapit ako sa mga alagad mo eh. Lumapit ako sa mga disipulos mo, Lord eh, na sana palayasin, alisin ang demonyo o ang o gumawa ng milagro, but they were unable to do so. Wala silang nagawa eh. Ano? Alam mo bakit wala kayong nagawa? Alam mo minsan, kulang sa tiwala. Alam mo, pag ikaw nagtitiwala, friend, di ba friend? Pag ikaw nagtitiwala, friend, talagang talakas ang magagawa ka, friend. Pero pag hindi ka naman naniniwala, friend, walang mangyayari. Dapat talaga tiwala. Kasi sabi ni Kristo ito nga lack of faith. At sabi ni Kristo, magayuno sa sinabi ni Kristo bakuniyo, sabi ni Kristo doon sa mga tao, if you can, everything is possible to one who has faith. Okay? Sabihin natin ito ngayon, alam mo maganda ito sabihin natin ito, everything is possible to one who has faith. Sarilinin natin, magayunan ini mga tugang. Sometimes you have to internalize it. Okay? Sasarilinin mo, sasabihin mo sa sadiri mo. Okay? Yes, I can. Sabi mo nga, yes, I can. Okay? Sumunod kayo sa kuya. Yes, I can. Siguro may abang nagdadaog ka mo. Ano ang ginigibo ni Father Butch? Pinapasunod ka mo? Iyo! Follow the leader. Yes, you can. Yes, I can. Pero you cannot. Palagi ko mong narinig ko si Father. Father kasi narinig ko palagi sa nanay ko, tatay ko. You cannot, you cannot, you should not, you cannot, no cannot. Naging donut. Corny. Tugang. Yes, you can. Yes, you can. Ang problem, gusto kadakulo ng mga tao, habo kang yes, you can. Gusto nila, donut. Masirap ba ka pa? Father, masirap ang donut. Corny. Donut. Alam mo, donut. Donut. Ano yung donut, Father? Ikakan iyan. Iyo baga? Donut. Donut. Do that. Donut. Do this. Wala na ako, Father, magawa. Do not do this, do not do that. Wala na. Only it do not. Yes, I can. Yes, I can. Alam mo, sa umaga, ang sarap sabihin ito. Thank you, Lord. I'm alive. Yes, I can. Yes, I can. Magayunan na motivation. Magayunan mga tugang yan. Yes, I can. Palagi yan, sasabihin mo, yes, I can. Kaya ko yan. Yes, you can. Alam mo, sabi ko nga duman sa mga nag-take ng bar exam, na mga nagmisa kasi ako one time digdi sa UST Chapel. Sumiyon. At kada ako nag-attend ng mga nagbo-board exam sa law. Noong sa UNC yata sila noong February 5, I think so. February 5 and 6. So nagmisa ako sa kanila ng February 3. Okay, February 3. Nagmisa ako. Rumdum ko, bako ako malingawon ha. Nakakalingaw ka, Father Boss, dahil. Hindi ako nakalingaw kasi
sinabi ko. Ano ang sinabi ko, narorumduman ko. Sa sinabi ko, nagawa ko yun eh. Sabi ko sa Inda, yes, you can. Tell yourself, yes, I can. Okay, yes, I can. Sabi ko, congratulations, new lawyers or Tomasian lawyers, ha? Kasi tinawag ko na kagad silang Tomasian lawyers. Ha? Tomasinong abogado. Okay? Tomasinong abogado. Tanda natin na there was a time, kailan ba yun, na ang College of Law ng UST nakaproduce ng top-notchers. Hindi lang top-notcher, ha? Top-notchers. Nakuha yung top 1 saka top 3. Oh, hindi ba? Kaya ninyo yan. Yes, you can. Ay, kung halimbawa, sinabi ko sa kanila, yes, you cannot. Ay, you cannot. Ay, hindi pwede. Yes, you can. Okay? Importante mga tugang iyan. Yes, you can. Okay? So, anyway, yan ang satuyang pag-urulayan. Yes, you can. No? Sabi ka nga ni, magayon ng mga tugang na encourage people. Alam mo yun yung programa tang inihong sa DCGB na marhay na hapon. Yun naman talaga ang satuyang layunin to encourage people. Okay? To give inspiration. Okay? Alam mo, marami dito sa Pilipinas kasi silent majority. Yun, ganun din. Silent majority. Nadaklan baga sa tuya, silent majority. Tayo ba nagpaparatararam? Pero naparayan pa, pero may nagdadangog. Kasi, kaya nga, sabi ko, magtaram naman kamo, magsalita naman kayo. Eh, awan ko kung si Manay Sol nagtataram. Baka may busy si Manay Sol. Nag-apod diyan sa kuya. Ano? O si Manay Sol nag-aapod. O, miski kisisay, mag-apod ka mo sa kuya, I will entertain. Kung bako sa messenger, o kung kaya sa cellphone, pwede sa cellphone. Ano? Pero 1 bar lang kasi ang smart ko digdi. At ang globe, medyo 3 bars. Okay? Sa kwarto ko. Yes, you can. Yes, you can call me. So, alam mo, inspirasyon. Yan naman talaga ang layunin. Makapagbigay ng inspirasyon. Kaya, yes, you can. Okay? So, everything is possible. Okay? To one who has faith. Alam mo yung salitang impossible? Depende yun eh. You can read, depends on who is one reading the word I am possible. Yun. Father, ganun ba talaga ang pagbasa mo yan? I am P-O-S-S-I-B-L-E. Ano yung pagbasa mo? Ano, Father? Impossible. Kung ikaw naniniwala ka sa imposible, siguro ang pagbasa mo, impossible. Pero ako, ang pag binabasa ko yung nahiling kong impossible na yan, I pronounce that word impossible. I'm possible. Yun, it depends eh. Yung I'm possible. Ang ibig sabihin, kaya ko, Father, yan. Kaya mo yan. Kaya natin yan. I'm possible. Okay? Hindi impossible. I am possible. So, depende po yan. Alam mo, depende yan sa mga tao eh. Nga lang, kung ikaw si Nega, bahala ka na sa buhay mo. Pero nandito si Father Boots, nagbibigay manggiraran pa, pagirumdom, paalala manggiraray, palitan mo yung impossible sa I'm possible. Yes, you can. Kaya tinanong ni Kristo, yung tatay, kahit nung si Jesus nagpapagaling, ang sabi ni Kristo, can I do this? Sabi ng, yes, you can. Yes. Yan impossible. Walang impossible. Everything is possible to those who believe. But to those who do not believe, everything is impossible. Tingnan mo, sabi, wala naman Father makakapunta sa buwan. Posible baga? Nakapunta sa buwan. Kilala ba yung sino napunta sa buwan? Hindi ko makalimutan yun. Si Neil Armstrong. Kasi Allen
Yun ang nakalimutan yung isa. Sa kasi Armstrong, dalawang magkapatid yun si Armstrong. Hindi ba, Marian? Nalala ko si Marian, sumagot yan eh. Si Neil Armstrong sa kasi awan ko, nakalimutan ko na. Basta si Alan, sabi tuloy ng tatay, I do believe, help my unbelief. Yan ang importante. Dapat haganon ta sa Panginoon na kasi nga ngunya ng panahon ninyo, sa panahon din, sa Amerika, kalat na ini. Pero dito sa Pilipinas, nagsisimula na. And be careful tayo mga naniniwala, mga nagpa-practice ng religion. Kasi ngayon, pag may tinatanong na, halimbawa, susulat, application, this is hospital. I encountered this ako nang bago magpandemya, nagbibisita ko room to room. Ako sa mga kwarto. Nagduduman ako sa mga kwarto sa pasyente. Minsan may pasyente ako na kaulay. Sabi niya, ano kung religion kayo? Non-religion. Anong non-religion? Minsan, ano kayong religion kayo? No religion ako, Father. No religion. Okay? Ay, sabi ni Marian, yes, Father, kaiba po niya si Aldrin, saka si Collins. Wow, congratulations. Yun. So, hindi ba nakaduman sila sa bulan? Bakit sorsogon na? Father, ako nakaduman mo na sa bulan. Marian, nakaduman ka na sa bulan? Ako nakaduman ako sa bulan. Bulan sorsogon. Kurniyon, Father. Hanapin ko si 8811. Namimiss ko si 8811, si 8811. Yan nagpapahilit. Si Ner nagparamdam na eh. Paramdam ka mo. Paramdam ka mo kung buhay pa ka mo. Mag-text ka mo o sa kuya, mag-upload kini. Mag-message sa kuya. Sabi ni Mariam, iyo po sa bulan Sorsogon. Ayun, nakaduman ka na pala sa bulan. Di pareho kita. Kaya pag sinabi, sino ang nakapunta na sa bulan? Sino nakaduman na sa bulan? Actually, pwede ka magtaas ng kamay. Bulan Sorsogon. Walang imposible. Nakapunta na sa bulan. Anyway, mga tugang, babalik nila sa inyong lingkod. At sa tuyang pagbalik, pagmurulayan talaga ang manunungod sa pagtubod. Dakulaong kasi ang nagagawa. Paano pakusugon, palakasin ang ating pagtitiwala sa Diyos. Kasi ngayon, sasabihin ko sa inyo, marami nang hindi rin naniniwala sa Diyos eh. Ang tawag nila nga doon eh. Atheist. Atheist. Walang paniniwala sa Diyos. Hindi na naniniwala sa Diyos. Okay? So ang oras mga tugang 32 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indukang Unilab, Alagang Tunay, Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Great Taste White, namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Di sa Pulanggi, kay Nonoy Cap Salceda. Di sa Pulanggi, Salceda, sa Kanusi
kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy kapistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang mahatutin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa pulang kibay progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Kung Joey, Ika'y albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kapos niya gigipon para sa sato. may Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad, may modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey, may modernong ospital, mga pasilidad, sa tong naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute, may mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibo kay mabukod na kongresista. Kong Joe. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mga tugang sa tuyang ipadagos ang magayunon, marayrahay na programang Maray na Hapon at sa tuyang aning pinag-uurulayan ang manunungod sa pagtubod, faith, okay? Pagtubod sa Diyos. Sabi ko kasabago, yung Apollo 11, actually isi-share ko sa Indo because sabi nila, the astronauts found God in space. Actually, na-publish po ito noong July 26, 2019. Pero ang Apollo 11, hindi ba si Commander Neil Armstrong, Command Module Pilot Michael Collins, and Lunar Module Pilot si Edwin Aldrin. Okay? Sila po ay orbit of 114 by 116 miles nag-ikot. Yan ang sa Indang Ginibo mga tugang. So anyway, sabi ni most welcome mo pa. Very interesting po ang program dito. Spiritual uplifting and the same time informative. Thank you. Okay, Mariam. Okay, sa comment. Okay, mga tugang. Kasi ngunyan, bago ko sa inyo itong magayon na comment na sabi niya, the astronauts found God in the space. Okay, so as Aldrin pointed out, God reveals himself in space as man reaches out to the universe. So yun po ang, alam mo, maganda yung sinabi niya Sabi ni
sabi ni William Anders, in the beginning, God created the heaven and the earth was without form and void and darkness. Pero talaga, dahil sa, sabi nga nito mga astronaut neto, talagang naniwala sila, may Diyos talaga. May Diyos. Yun. Naniwala talaga sila, may Diyos. Yan. Kasi minsan sila sabi, wala namang Diyos eh. Siguro, ang nakikita mo kasi, hindi Diyos. Ang nakikita mo, demonyo. Kaya wala kang Diyos. Pero pag, yun nga ni, mahil ito mga astronaut eh, makikita mo eh, talagang nakita nila eh. Okay? In space, John Glenn saw the face of God. It just strengthens my faith, sabi niya. To look out at this kind of creation and not believe in God is to me impossible, sabi ni Glenn. No? So, si Neil Armstrong and Buzz Aldrin are the best as the first astronauts to land in the moon. Take the giant that believe. Dati hindi sila naniniwala sa Diyos. But when they were in the moon, naniwala sila, may Diyos pala. May Diyos pala. Yan. Akala kasi ng iba, wala naman Father Diyos eh. Okay? Anong walang Diyos? Mayroon Diyos. Kaya, maganda yung nila, patestigo nila eh. Talagang, ito, sabi nga, maganda yung, what you may not know, however, is that for many of the early astronaut heroes, okay, included deep religious faith. Neil Armstrong, Buzz Aldrin are the best known as the first, sabi ko nga, umakyat sa buwan, yun, naniwala sila sa Diyos. Okay? So, yun ang nangyari mga tugang. So, I felt, sabi niya, I felt the power of God as I've never felt it before. Wow, ang ganda mga sabi nila eh. Yan, maganda. Ano sabi ni astronaut John Glenn? To look out at this kind of creation and not believe in God is to me impossible. O, nandun na eh. Nandun na, may mga milagro na, may mga prueba na, pero di pa nagtutubod. No. Sabi ni 477, good afternoon, Father. Always listening from Santo Domingo, Albay. Okay, very good. At least nagparamdam ka, ha? Importante, nagpaparamdam din kayo, So, babasahin natin yan. Alam mo, maganda ni mga tugang, itatao ko sa Indo, ha? Ini mga tugang, how the 3 ways to believe in God. At tatlong paraan, tayo ay makapaniwala sa Diyos. It is very important to know and believe in God. Why? Because the relief that fear will never end if you do not believe in God. Okay? Palaging may takot. Kaya yung taong may takot ay dahil iyon na nga, hindi naniniwala yan sa Diyos. Kaya ito sabi niya, it is important to know that without faith or complete trust in God, Jesus, the Holy Spirit, and everlasting life, the relief from that fear will never end. Kaya kung gusto natin mawala ang takot, palitan natin ng paniniwala. Replace fear by trust in God. Okay? So, ano ba yung ibig sabihin ng fear? False evidence appearing real. Akala natin, false evidence nga, pero sa isip mo, it appears to be real. Akala mo totoo. Hindi naman totoo yan eh. Hindi naman totoo yan. Bakit paniniwalaan mo? Yan ang problem kasi, Father, ganito na ngayon, sa panahong ito ngayon, magsinungaling ka na magsinungaling kasi sa bandang huli, palagi ka nagsisinungaling, yung kasinungalingan mo kasi, Father, yun ang paniniwalaan totoo. Kaya distorted facts na. Alam mo, maganda sinabi ni yung nag-Nobel Prize, bigla ko nalingawan. Ito baga sa Rappler,
Oh, maganda sinasabi. Facts, important yun eh. Importante yun. Faith in God means trusting in Him. Okay, His promise of heaven comes with that trust. So, yan po ang importante mga tugang. So, ngunyan, tatawan ko kayo ng that how to believe in God in 3 ways. Okay? So, importante ito eh. Okay? Kasi, after all, with God is the quest of an individual. Talaga naman lahat eh, naghahanap tayo. Because you have to go beyond what we see. Number 1, have faith in God. Having faith. Okay? So number 1, to believe in God, have faith. Have faith in your heart. Okay? Paniniwala. Thinking of knowing God not by measurable events, but through an intangible presence in everything you do. Okay? Kasi ang Diyos naman is hindi nakikita eh. Pero nararamdaman natin eh. Because sabi nga, through the effects, you may know the cause. Okay? Through the effects, you may know the cause. Okay? For example, about there can never be creature without creator. Okay? There cannot be something manufactured without the manufacturer. Okay? Importante yan. Have faith in God. Okay? Importante talaga. Maniwala tayo. Maniwala. Importante yan eh. Anong gagawin natin sa mga hindi naniniwala? Ano? Pray for them. Okay? That they may really believe. Okay? May ano na eh, may basihan na eh. Meron ng tinatawag natin na prueba. At ang tao, may prueba na hindi naniniwala sa prueba. Anong tawag mo dyan? Sabi nga eh, sabi sa Bible, only the fools say there is no God. Ang taging hangal. Hangal yan. Ang mga nagsasabing walang Diyos, hangal. Kasi nandiyan na nga eh. Mayroon bang mangyayari na sinabi natin na sa bilyar na lang, kung naglalaro ko ng bilyard, ako naglalaro ko ng bilyar, karambola nung panahon, no? Nung ako'y nasa USC, karambola ang karambola, yung tulong bola, ano? Patatamaan mo yung isa, pagkatapos tatamaan dapat ng isa, yung isa, karambola. Okay? So ngayon, yung bola, may itong bolang kulay na na itim, dalawang may isang puti doon, may guhit or may tuldok para malaman mo na kung tinamaan. Okay. So yung bola, hindi po gagalaw yan kung walang nagpagalaw. Wala yung tako. Yan instrumental cause yun. Tako. Pero wala yung efficient cause. Sino nagpagalaw? May tako pero walang kamay. Hindi gagalaw yan. Yung kamay. At yung tao. Yun. Okay, number 1, trust talaga. Importante maniwala. Have faith. Okay? Faith in God. Yan important. Number 2, replace proof with trust. Having faith involves taking a choice. This means deciding to trust without absolute certainty. Okay? So, importante talaga sa buhay yan eh. Paniniwala. At tapos, ito na lang eh. Maraming nangyayari sa ating buhay na hindi ma-explain. Sabi ng doktor, alam mo, mayroong isang kaibigan ako, sinabihan siya ng doktor, nakasama ko pa siya sa Lourdes ng 1988. Sabi sa kanya ng doktor, kwento niya si Ed, sabi sa akin ni Ed, Father, I have 6 months na lang daw to live, kaya nga itong mga ito, 6 months na lang daw. Pero naniniwala pa ako na mahaba pa rin ang buhay ko. Umaba nga talaga ang buhay niya. Sabi ng doktor, 6 months. Alam mo, namatay siya after 12 years. Kasi matanda na. Yun ang kinamatay niya.
So alam mo, totoo, who are you to predict? At ang problema kasi, yung pag sinabi ng doktor, you have only 6 months to live, yung tao naniwala, I only 6 months na lang, naniwala siya na 6 months, talagang mamamatay siya within 6 months, and 5 months pa lang, patay na siya kasi pinaniwalaan niya, yung sabi ng doktor, mamamatay ka na. Tama kaya yun? Palitan natin ng trust, ang tinatawag nating proof. Okay? Replace proof with trust. Okay? Palitan po natin yan. Okay? Mahalaga po yan. Number 3, stop trying to control everything. Yan. Problema. Because only God is the creator. And if God is the only creator in this world, He is in full control. Di ba, friend? Oo naman yan eh. Pero gusto natin we like to control everything. No. Relinquishing control of certain aspects of your life does not mean you are powerless. Don't think of God as puppeteer pulling your strings, but as a parent keeping you safe. You still choose the course of your life, but life may not turn out the way you plan or wish. In times like this, it's important to remember that God is there to help you. Yan. Napakahalaga po yan. Knowing that you are not in control of everything can be empowering. Okay? Kung tingnan natin yun, naalala yung famous na grupo na AA, yung tinatawag natin Alcoholics Anonymous. Okay? Yung recovery programs, ganun po ang nangyari. Ano? So, recovery programs like AA are founded on the premise that people are not fully in control. Okay? And that belief in a higher power restores balance by yielding one's broken ego. So once we accept that we cannot control everything, we learn to accept things we can control. Kaya ulitin ko yan Once we accept that we cannot control everything, we learn to accept things we can control. Okay, yan po ay mahalaga. Okay? So anyway mga tugang, tayo po ay mag-break muna. At sana dasalin natin nga maganda yun yung serenity prayer. Napakaganda sinasabi. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Anyway mga tugang, babalik po ang iyong lingkod, last part. At least may 7 minutes pa tayong naiwan, pero dapat tayo ay maghanap buhay muna. Ang oras pong kunyan ay 51 minutes after 1 o'clock. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunan, Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Mga tugang, balik po kita giraray sa sutuyang programang Maray na Hapon at sana nga napapakusog ko ang sendong pagtubod sa Diyos. Talaga, ang importante yan makusugon ta kasi alam mo, saro sa mga
namana ko yata ang pagtubod sa Diyos kay mama. Ano? Magayunon si influensya ni mama sa kuya. Ano? Di ko malingawan so istorya ni mama na naglalakaw siya. Sabi niya ni mama, alam mo Noy, parang yung footprints in the sun na siyempre pag naglalakaw ka baga, may anino. May anino baga nahiling mo. Pagkatapos, may lugar daan na dahil niya nahiling. So anino niya, nasaro na sana. Sabi niya, inibahan siya ng Diyos. Imagayunan mga tugang ngayon, kaiba-iba tabaga ang Diyos. Alam mo, sa UST Legazpi Hospital, igwa akong pinopromote na programa dyan. Ang ibig sabihin, yung MAYDOS. Okay? Actually, kung basahin mo, may Diyos. Okay? Hindi lang nangangahulugan talagang there is God. Ano? Kasi bakit naman, Father, pinasok mo yon MADOS, may Diyos. Bakit mo pinasok yan? Kasi nga pinagpurulayan may Diyos. There is God. Okay? Kasi minsan may mga hindi na naniniwala sa Diyos, faithless generation. Ang pinaniniwalaan nila is technology. Technology na pinaniniwalaan nila. But tanda natin yung AI. Ito, anong isang araw, nanood kami nila Father Jemay, okay? Father Joseph ng pelikula sa Netflix, yung AI. AI yun, alam mo, artificial intelligence. Sabi nila, sa 2045, alam ko kung buhay pa tayo niyan, sana nga, 2045, ilan taon na kaya ako niyan? 64? 64 na ako sa 2045. Marian, ano nga, Marian? Pakian nga niyan. 45, 64. 64 na ako sa 2045 saka 2080 ang satuyang mga surugoon na AI na, robot na. Ang pinaniniwalaan nila ngayon, ang Diyos, hindi ang Diyos na lumikha, kundi naniniwala nila sila sa technology. O tingnan mo nga sabi nila, yung test tube baby, nakagigibo na. So, gumagawa na ang tao ng tao. Ganun ba yun? Pero tanda natin, there was a discovery na yung, di ba yung sa, ano ba ito, sa Marvel, yung pelikula yun Marvel, na mga robot, sila America, sila, ano yung mga, ganda pa pelikula yon, inspiring yun Okay, mamaya, manonood ako ng Netflix Talaga, Father, manonood ko pagkatapos ng programa mo. Siyempre, to enjoy. Dahil may gagawin ako. But anyway, mga katugang, yung on demand, so sinasabi na talagang panahon na di na maniniwala sa Diyos ang tao, pero ang tao maniniwala niya sa kapwa-tao. Ang Diyos na ganyan, ang tao. Diyos na ang tao. Ang magpapatakbo ay tao. Tingnan natin ngayon, nagpapatakbo ang tao. Pero alam mo kaya, delikado po yan. Alam mo, mayroong tinatawag na reverse creation. Basahin ko sa inyo napakaganda yung reverse creation na yan. I have encountered that way back, matagal na panahon na, nung I was, hindi pa pare, that was 1980, sabi ni, 109 na ako niyan. 109 years old ako, Marian, by the time, gurang na ako. Hindi na ako siguro malingawan na ako kaiyan. So, 64 plus, hindi naman, 64 plus, bako man, kasi ko yan, 64 na ako. Plus, 2022 ngayon. Okay, di ba? Sa 2022, 64. 2023, 65. So, but anyway, yung reverse creation, babasahin ko yan sa kuya mga tugang na i-end sa indo mga tugang. Magayunin in reverse creation. Actually,
magayon na, Kuya Niniho, babasahan ko sa inyo mga tugang. Ha? Okay? Ito ang ending natin. Reverse Creation by Bernard Bachman. In the end, okay? In the end, ito, medyo, hindi ko kasi medyo, medyo, hindi ko natuloy nabasa. Magayon iniyo. Okay. Okay, medyo, okay, ito basahin ko na. Reverse Creation by Bernard Bachman. Okay, dapat meron tayong, yung, in the end, we destroyed the heaven that was called earth. The earth had been beautiful until our spirit moved over it and destroyed all things. And man said, hindi ang Diyos let there be darkness. And there was darkness. And we liked the darkness. And so we called darkness security. And we divided ourselves into races and religions and classes of society. And there was no morning, no evening on the seventh day of before the end. And man said, let there be strong government to control us in our darkness. Let there be armies to control our bodies so that we may learn to kill one another neatly and efficiently in our darkness. And there was no evening, no morning on the sixth day before the end. And man said, let there be rockets and bombs to kill faster and easier. Let them be gas chambers and furnaces to be more thorough. And there was no evening and no morning on the fifth day before the end. And man said, sabi ng tao, let there be drugs and forms of escape where there is constant annoyance, reality, which is disturbing our comfort. And there was no evening and no morning on the fourth day before the end. And man said, let there be divisions among the nations so that we may know who is our common enemy. And there was no evening and no morning on the third day before the end. And finally, man said, let us create God in our image. Let some other God compete with us. Let us say that God thinks as we think, hates as we hate, and kills as we kill. And there was no morning and no evening on the second day before the end. On the last day, there was a great noise on the face of the earth. Fire consumed the beautiful globe, and there was silence. The blackened earth now rested to worship the one true God, and God saw all that man had done, and in the silence over the smoldering ruins, God wept. Napakaganda. This is the reverse of creation. No? Mga katugang, sana ako po ay nakapag-inspire sa inyo. There is God, my Diyos. At anyway, mga katugang, inabot tayong orasing pamamaram at tayo po ay manalangin. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito na muli namin maalala at masariwa ang aming paniniwala sa iyo. Sa bawat paniniwala ay mayroong himala. Tulungan po ninyo kami. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, walang sino mang humiling sa iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. At kami lumalapit kay San Miguel Arcangel na iligtas kami sa anumang mga masama at lalo na sa anumang kapamakan sa mundong ito. Ang lahat ito hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa indogabo sa naging hanyog ang programang Marahay na Hapon. Sana po ako nakapagbigay ng inspirasyon, hindi lang ng informasyon. Ito po, si Father Boots Mabase, OP, nagsasabing
Maraming salamat, Diyos Babalos, at maray na hapon sa inyong kabos. Abangan ang susunod na programa, Saban Pamilya. Kuya El. Thank you. 100 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kapos niya gigipon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tunay resipiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 2:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pang alas 2 na pagbabarata ang Hunyan Aldaw ng Lunes, may rason ang Commission on Population na magselebrar kan sa indang anibersaryo matapos magluwas ang numero kan Philippine Statistics Authority na ang teenage pregnancy nagbaba din 10%. Sa indang sinabi na 56,426 na live births kausakan teenage pregnancies ang nairehistro kang 2020 na nagbaba nin 6,082 kumpara sa 62,510 kang taong 2019. Sinabi ni POPCOM Executive Director as in Health Undersecretary Juan Antonio Perez na ang pagbaba kausakan nagkapirang factors kay ba naman ang lockdown restriction dahilan sa COVID-19 na nagprebentar sa mga mag-ilusyon na magtuparan. Yan ang pang alas 2 na pagbabarata digdi po sa Radyo DCGB. Ni po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo